So ayun na dumating na to. Hindi humabol kahapon. Dapat kahapon dumating to eh. Pero at least dumating pa rin. Alright, buksan na yan. I don't care how long it takes, as long na mabuksan yan. I-unveil na natin yung monster na nakatago dito, no? Na ito yung late kahapon na dapat hinihintay ko darating, pero ngayon yung gusto natin. Dapat linggo or Sabado ko pati hinihintay. Well, anyway, unveil na natin. Line na natin ito sa puti. Capture po. Alright, kumakamgam-gam pa. Ayan. Ito tayong black na retro style na helmet, half face. Testing kung kasha. Actually, nakasya ba? Maganda tignan. Next one naman ito. Gusto ko sana puti kaso walang puti. So, black na lang kinuha ko. Sana hindi masyadong mainit. Kaya ako nag-face ngayon kasi mainit kasi. Pero meron tayo full face. Alright! Next naman itong isa. Sarado muna natin yun. Lagyan tayo. Wait lang pala. Next one is ito. Ayan. Full card. May cut ears na ulit. Isa lang. Isa lang. Isa lang pala. Mamaya ito. Ito. Dito puti. Full gray siya. Pero medyo dominant pero maganda. May ICC sticker na rin. Yo, ganda. Ito sana papagamit ko dun sa kasama ko. Kasi puti. Bagay na pwedeng pambabae. Pero prefer ko talaga puti. Ayoko nung ganito. Mainit kasi yung ganito eh. Nag-absorb kasi ito ng heat. The darker the color, the heat, the absorption. Ano po, may static. Balahibo ko umaangat. Ganda na yung ganda niya. Classic retro for summer. Try natin. Ano dyan? Ano dyan? Huwag ka dyan. Mas maluwag ito ng konti isa dito. Ito medyo snags ng konti. Pero, ito. Alright! So, siguro gawa natin ito ng review. Next time. Maayos-ayos sa review. At ngayon, ano lang ito eh. Padarating lang kasi kaya in-open ko. Pinakita ko yan. So, may free siya. Na cut ears. So, bagay ito dito. Pansa naman. Cut ears. Natin. Ano siya nilalagay? May adhesive siya. Okay. May adhesive siya. Tapos ito, cut ears. May sticker para lagyan ng sticker sa loob nito. That's the one. Yun! And alright! I think we're done here. Thank you very much for watching. And I hope my relatives don't see this, okay? Because going to be a hell of a sermon. Ito, cat ears. Cat ears, diba? Cat ears. Legit cat. Bye-bye.